So, what's up mga kabonsai? This is Jessa Simatu, nagbabalik. So, ngayon, ang ating video ay it's all about what's in my bag challenge. So, titignan natin kung ano ang nasa loob ng bag ko araw-araw. So, samahan niyo ako. So, ayun, isa-isay nating bubuksan. Isa-isay nating ilalabas kung ano ang laman ng bag na to. Ayan. Ganito lang naman yung bag ko. Ayan. Pang purita lang. So, dito sa may bulsa, ayan. Dito sa may bulsa, titignan natin kung anong nakalagay. Ayan. Meron tayong Bluetooth headset. Bluetooth earphones, and nagcha-charge pa siya kasi ginamit ko siya kanina. Ayan. Bluetooth earphones para kapag tinatamad ako yung may wire, ito yung ginagamit ko. Tapos next is ito, ball pen. Mahalaga to sa akin kasi sa office namin nagkakawalaan ang ball pen. Kapag nilabag mo, pagbalik mo, wala na. Kaya nakabag lahat ng ballpen ko. Nilalabas ko lang to kapag gagamitin ko siya. Ayan, ballpen. Tapos, meron pa dito, mga lip tint. Ito yung mga ginagamit kong lip tint. Iba-ibang shaded. Bale, 5 sila. Nasa bag ko lang to araw-araw. Lip tint. Tapos, mga basura. And, resibo. Tsaka ito, reseta. Ano to, nireseta sa akin ng doktor ko kasi na, ewan ko ba, yung ilong ko kasi, maarte. Pag naka-face mask, sinisipon ko. Tapos, pag wala naman, wala din. Tapos, ito, OTG na maliit. Tapos 10 pesos. May 10 pesos ako, 'di ba? 10 pesos lang. Tapos dito sa pinakaloob, meron tayong wallet. Wallet na walang laman. Ang laman ng wallet ko ay 80 pesos. 80 pesos lang yan, guys. 80 pesos. Tapos mga barya calls. Barya. Tapos nandito sa loob ay ATM. Ay ano yan. Pag-ibig loyalty card. Mga resibo yan, guys. Resibo, ID. Tapos dito wala na. Papel. Resibo din to. Tsaka mga iba-ibang kapapilan. Yan. Wallet. Tapos, meron dito yung lalagyan ng eyeglass ko. Kapag hindi ko ginagamit, nilalagay ko to. Meron tong, pamunas. Nandito sa loob. Ayan. Pamunas ng eyeglass. Pamunas ng eyeglass. Eyeglass case. EO yan. EO. Baka naman. EO sponsor. Pa-sponsor naman. Ayan. So, tapos meron din akong coin purse. Ayan. Panda siya. Ate Ann, ikaw to, di ba? Joke lang. Ayan. Ang laman ng aking coin purse ay perang papel. Hindi ko alam kung magkano to. Sinasaksak ko lang kapag may mga pera ako. Tapos ito, cetirizine. Ayan, gamot sa sipon ko. Ay allergy. Tapos ito. Ano ba to? Nanuhulog. Ito, resibo ng mga travel pass. Ganun. Tapos mga barya na yan. Barya. Yan lang ang pera ko, guys. Barya. Ayan.
Tapos, meron din tayo dito. Dala-dala ko to palagi. Kapag nasa office, kung saan ako nagala. Ayan, charger. Ito ang hindi ko dapat nakakalimutan bawat lalabas ako. Charger. And then, meron pa tayo 50 pesos nakakalat. Tapos, itong suklay, importante din to para hindi tayo maging pangit. Tapos, ito guys, ano lang to? Anong payroll slip? Ayan o, payroll slip. Huwag na nating pakita yung kung magkano dahil maliit lang naman ang sahod. Ayan, payslip. Tapos, sanitizer. Ayan. Lagi akong may dala niyan, sanitizer. Tapos, yung alcohol kasi, ginagamit ko dito sa bahay. Tapos, minsan dala-dala ko din siya. Tapos, eto, lalagyanan ng cards. Ayan, mga cards na walang kwenta. Mga cards na hindi ko naman ginagamit. Ayan, power card para sa time zone. Tapos, Cebuana card. Walang laman. Happy Plus na pag sa Jollibee pumunta ka, dapat may Happy Plus ka. Sayang yung points. Sayang ang points. Tapos, ito, Shakey's card. Tapos, meron tayong Palawan card dito. Yan, Palawan card. Tapos, meron kasi dati dito, bloodletting, blood donation. So, ayan, may card ako ng blood donation. Kaya kapag, may mga kailangan ng dugo sa family ko, ayan, libre tayo sa dugo. Meron tayong makukuhang free. Tapos, ayan, Shakey's super card ulit. And then, ano pa ba yung dito? Ayan, advantage card. Puro card lang ng mga to. Hindi ko naman ginagamit. At saka, PhilHealth ID. Hindi ko papakita yung details kasi baka, alam mo na. Sikretong malupit. Pwede pa bulong. Ganon. So, ano pa bang nandito? Ayan. Ang dami kong ballpen. Siyempre, dami tayong extra para kapag nawala yung isa, may papalit ka. Tsare. Parang yung ex nyo. Nawala ka lang, pinalitan ka. So, ayan, 3 ballpen ulit. Galing sa aking mahiwagang bag. At saka, isang lip tint. At ang aking ID. Ayan, ID. Diyan ako nag-work. ID. Diyan. Kita nyo? Siyempre, kita nyo yan. Tapos, ano pa ba? Ano bang laman ng... Are. Kinagat ako. Ito, charger ng Bluetooth. Ayan, no? Ate Ann, nandito ka na naman. Extra ka sa aking content. Ayan. Ay, matagal na sa akin. Kasi bigay sa akin nung katrabaho ko dati. Christmas gift niya sa akin. Tapos eto. Ayan. Vicks Vapor Rub. Para sa ating ilong kapag barado, mag Vicks Vapor Rub. Ayan. Ano po ba? Ang daming kalat dito sa bag. Ayan, travel adapter. Bale, 2 yung ginagamit kong travel adapter kasi kung nag-charge yung phone ko, ayan, may extra tayo para sa Bluetooth earphones. Tapos, another lip tint. Sabi ko naman sa inyo, madami akong lip tint. Nasaan na ba yung 3? Pakita ko sa inyo.
collection 5 lip tints. Ayun. Ayan. 5 na lip tint yan. Kung anong trip mo sa isang araw, ayun. Pwede. Ay, pwedeng pang 1 week, diba? Araw-araw. So, ayan. Ini-endorse ko po sa inyo to. Baka gusto nyong mag-avail. Sorry. Gusto nyo naman mag-avail. Ayan. Meron tayo dyan. 5 lip tint. Tapos, another payslip. Ayan. Payslip. Yan lang naman yung laman ng bag ko. Ayan. Wala na. Oh. Guys, sira na yung bag ko. Tingnan nyo. Hindi ako makabili-bili kasi alam nyo na, unahin ang mga pagkakagastusan. Ayan, sira na nga yung zipper. Sira na yung zipper. Kailangan na ng kapalit. Baka naman may mga ano kayo dyan, hindi ginagamit na bag. Bigyan nyo na lang sa akin, guys. I'm so, ano mo yun, daming pinagkakagastusan. So, ayun. Papakita ko sa inyo lahat ng laman ng bag ko, ha? So, ayun, nakita niyo na ang laman ng aking bag. At kung may gusto kayo or request kayong video, you are free to comment down below. So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification for more upcoming videos. Thanks for watching. Bye!